wasak. Hacienda puguso. Yeah. Bagong inani. Muna ilang hideout station. Muna ilang water supply. Suba, suba. Dari mo dito tumuagin na. Muna ilang tulay ng pag-asa. Hindi sila kalabangan, hindi humay may tabo. May tubig. Ay, makulit pa ito kung sinahog. Ay, inani mo lagi nito lang. Ha? Iani mo lagi nito lang? Dito ka. Sige, mahog ka na. Doon po isa yung si mag-call center. Oy, call center. Yan. Ano lagi mo headset? Ito. Saan din ba? Sabi? Sige. Ha? Sige, Julia. Kaya maginayin ito kay... Uy, mama.